Ayan, happy birthday! Magandang dilag, puso ko'y umabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang langit. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano ba ang ginawa ko? Pinaaaliw. Naanaw na para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko'y umabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang langit. Oh, magandang dilag. Oh, magandang dilag, puso ko'y nahalina. Ayan, happy birthday! Panate! Ayan! Ang kanyang gift. Oh, sino? Ayan. Siyempre, meron din pong inigay na cake. Siyempre, with Ferrero yan. With Ferrero. At siyempre, meron pa rin balloons. Ayan, hindi pwedeng walang balloons. Dito lang ate. At saka dito ka po. Gusto mo, ate? Ako. Tulungan kita. Tara. Kasi lang yan ate. Diba? Ang sweet ni sir. There's some joy. Okay? Ito po ang inyong cake. Tsaka meron kayong ganyan natin. Okay. Salas ko po sa amin. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Yuck, okay, Ma'am Christine, bago niyo po i-blow niyo candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Okay? Blow! Happy birthday! Ayan! Hello ka! At syempre, meron pang inahandang letter ang inyong mahal sa buhay. Okay? Maaari po bang basahin ni?
Ikaw na po, friend. Dito ka po. Tabihan niyo po si ma'am. Nahiya po ako. Nahiyain po ako. Ayun lang po. The woman who made my life extra special in every way she is. Happy 26th birthday. Thank you for everything. Salamat sa pagmamahal, pagtitiwala at pagsuporta sa mga decisions ko sa buhay. Siyempre, thank you din sa pagtitiis at walang sawang pag-iintindi sa akin, lalo na tuwing nag-aaway tayo. Sana lagi kang healthy and lagi ka i-guide ni Lord sa mga bagay na gagawin mo. Thank you for always choosing me. Remember that I will always be here for you. Kahit anong mangyari kasama mga kumahal ko. Mag-ingat ka palagi and I love you. Happy birthday. PS, nakahanap na ako ng baboy, yung manok ko kaya ingat ka lagi dyan. Ayan! Happy birthday, Ma'am Kristen! Ayan, at syempre, ano po ang inyong message kay Sir Ken? All the way from Nueva Ecija! Ayan. Thank you. I love you. Ayan. Yun lang po ba ang message? Case of joy si Ma'am. Kaya Sir Ken, ayan po, naihatid po natin ang sorpresang nais niyo po ipahatid kay Ma'am Christine ngayong araw ng kanyang kapanganakan. At syempre, napasaya po ba? Sobra po. Kasi hindi makapagsalita, sir. Halak ka. Oh, no! Okay,